kinabukasan ng bayan. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang bukas ang isipan sa larangan ng panitikan. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Buksan ang pag-iisip, pag-aralan lahat natin. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. Hello students, today we will be studying part 3 of chapter 3, Philippine History, Spaces for Conflict and Controversies. Case Study 3, Did Rizal Retract? Jose Rizal is identified as a hero of the revolution for his writings that center on ending colonialism and liberating Filipino minds to contribute to creating the Filipino nation. So ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal, kinilala natin siya lalong-lalo na sa kanyang mga iniambag, kanyang kinontribute para sa kasarinlan ng ating bansa. Ginamit niya bilang kanyang pananggalang sa himagsikan yung kanyang panulat. Ang kanyang mga sandata ay hindi itak, hindi baril, not even the spears, not even the sabers, but he used his pen upang matuldukan yung tinatawag nating kolonyalismo. Upang mapalaya din tayo, lalong-lalo na yung diwa nating mga Pilipino laban sa tinatawag nating pag-aabuso, pag-aalipin. Yan ang naiambag, yan ang nai-contribute ni Jose Rizal, upang mawala tayo sa gapos ng kolonyalismo. Binuksan niya yung isipan ng mga Pilipino. Oo nga, minamaltrato na tayo. Oo nga, minamaliit na tayo. Oo nga, tinatawag na tayong Indio. Oo nga, they are causing superiority upon us. At malaki ang utang na loob natin sa ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Yan ang pinaka-contribution niya sa ating bansa. That's why we called him our national hero. The great volume of Rizal's life work was committed to this end, particularly the more influential ones, Noli Me Tangere and El Filibusterismo. So yan ang pinakamagaling niyang obra, itong Noli Me Tangere and El Filibusterismo. At kung pag-aaralan natin, hihimay-himayin natin yung mga nakasulat sa Noli Me Tangere. Talagang makikita natin yung kaisipan ng ating pambansang bayani na talagang gusto niya talagang matuldukan, na-expose sa mga obrang yan yung pag-aabuso. At marami tayong natutunan. Sa mga likha, sa mga sulat,
sa mga obra ng ating pambansang bayani. His essays vilify not the Catholic religion but the friars, the main agents of injustice in the Philippine society. Meron lang tayong dapat na malaman, maintindihan na hindi naman siya nagsulat laban sa kanyang relihiyon na Katoliko. He did not write against the Catholic Church or the Catholic religion. Pero ang kanyang pinupunto sa kanyang mga sinulat ay yung mga nag-aabuso sa atin, and those are the friars, the Spanish friars, mga Kastilang fraile na imbis na mapataas yung spirituality, inabuso. So, case study number 3, did Rizal retract? Binawi ba talaga ni Rizal yung kanyang mga sinabi, yung kanyang mga isinulat, mga inilabas na mga documents, binawi ba niya? Yun ang ating magiging case study for today. Ating imbestigahan itong mga pangyayaring ito. It is understandable, therefore, that any piece of writing from Rizal that recounts everything he wrote against the friars and the Catholic Church in the Philippines could deal heavy damage to his image as a prominent Filipino revolutionary. So, hindi nakakapagtaka, and maintindihan natin na kung meron lumabas na isang sulat o statement mula kay Rizal na nagbabawi sa lahat ng kanyang mga isinulat laban sa mga praile at sa simbahang Katoliko dito sa Pilipinas, ay malaki ang magiging epekto nito sa kanyang imahe, sa kanyang reputasyon bilang isang Pilipinong revolusyonaryo. Okay, as we may know, and for your information, marami din tayong mga katunayan, mga katibayan na nagpapakita na si Jose Rizal ay naging kasapi din ng katipunero, ng katipunan. He so much supported yung KKK ni Andres Bonifacio. Such document purportedly exists, allegedly signed by Rizal a few hours before his execution. So, ito daw dokumentong ito daw kanyang pagbawi sa kanyang mga sinabi, sinulat at nilagdan daw ni Rizal mga ilang oras bago siya barilin. So, itong dokumentong ito tinatawag na the retraction o yung pagbawi. So, dito pinapakita yung paniniwala ni Rizal sa kanyang pananampalataya sa Katoliko. At lahat ng kanyang mga sinulat laban sa simbahan ay binabawi niya. Yun yung nakasaad dun sa sulat na yun. At kung ito man ay magiging totoo, talagang malaki ang impact nito sa imahe ni Jose Rizal. Ako, opinion ko, pagka ganun kung ito napatunayan na totoo, sa aking opinion, parang mahirap tawaging bayani si Jose Rizal kasi lahat pala ng kanyang sinabi, binabawi pala niya. So, tunghayan nga natin ito, did Rizal really retract, binawi ba talaga niya yung lahat ng kanyang mga sinulat
mga sinabi, mga nilabas na statement. So we have our primary source, Rizal's retraction. At ito ay galing dun sa dokumentong nakita ni Father Manuel Garcia noong May 18, 1935. So, basahin nga natin kung ano ang animo yung sinabi ni Jose Rizal. Okay, sabi niya, I declare myself a Catholic, and in this religion in which I was born and educated, I wish to live and die. So, sabi dun sa sulat, pinanganak daw siyang Katoliko, mamamatay daw siyang Katoliko. Okay, dun pa lang, parang conflicting na doon sa mga inilabas niyang mga statements, ano? I retract with all my heart, sabi niya, whatever in my words, writings, publications, and conduct has been contrary to my character as son of the Catholic Church. Okay, so sabi niya, binabawi ko ng buong puso lahat ng aking salita, ng aking sinulat, ng aking mga inilimbag, sabi niya, at ang aking mga pag-ugali na taliwas sa aking pagkatao, sabi niya, bilang anak ng Katoliko, sabi niya. I believe and I confess whatever she teaches and I submit to whatever she demands. Naniniwala ako, sabi niya, at inaamin ko, sabi niya, lahat ng kanyang itinuturo, sabi niya, he is talking about the Catholic Church. At ako ay I submit, sabi niya, to whatever she demands. Sabi niya pa, I abominate Masonry as the enemy which is of the church. Parang sa opinion ko lang to, parang this pertains to yung Masonry na parang kinasasapian din ni na nung tinatawag nating mga ibang mga dignitaries nung araw eh. Ito kasing Masonry, this is another religion. At sabi niya, ito daw ay kaaway ng simbahan. At isang lipunan na ipinagbabawal ng simbahan. Dahil pag sinabi mo kasing Masonry, marami talaga itong mga paniniwala din, mga tinatawag nating mga doktrina na taliwas sa relihiyon ni Jose Rizal. The diocesan prelate may, as the superior ecclesiastical authority, make public this spontaneous manifestation of mind. Sabi niya, in order to repair the scandal. Okay? Sabi niya, ipinaalam ko, sabi niya, sa madla. Sabi niya, na nasa simbahan, sabi niya, ang desisyon kung paano i-repair, sabi niya, aayusin yung kanyang mga iskandalo daw na ginawa. And of course, pag sinabi mong the scandal, palagay ko he's talking about yung kanyang mga sinulat. So, hindi biro itong sulat na ito. Does the scandal mean na iskandalo yung pagkakasulat ng Noli Me Tangere? Ibig bang sabihin, iskandalo ba yung pagkakasulat niya ng El Filibusterismo? Ibig bang sabihin, iskandalo ba yung pagkakasali niya sa La Solidaridad? Ibig bang sabihin, iskandalo ba yung pagiging kasapi niya ng pagsuporta niya sa katipunan? Pakikisapi niya sa mga ilustrado? So, mabigat kung kailangan malaman natin kung totoo itong pagbawi na ito.
Okay, which my act, sabi niya, may have caused, and so that God and people may pardon me, sabi niya. It seems na parang na-guilty si Rizal. Parang kumbaga sa isang tao, pinagsisihan niya lahat ng kanyang mga ginawa in the past. Okay? So, ano nga ba ang totoo? Talaga bang sulat niya ba ito? Alamin nga natin, ano? So, the date is 29th of December of 1896 sa Manila. Seemingly signed by Jose Rizal himself. So, yung gabi o yung araw bago siya barilin, sinulat daw niya yung sulat na ito. There are 4 iterations of the text of this retraction. So, meron daw 4 na tinatawag nating masasabi nating source or reference nung pagbawing ito ni Jose Rizal. So, yung una, nung nailimbag ito sa Lavas Española at dun sa Diario de Manila on the day of the execution, sa mismong araw kung saan siya babarilin. So, December 30, 1896. Yung ikalawa daw, the second text appeared in Barcelona, Spain. So, sa Barcelona mismo, dun sa pahayagan o magazine na La Juventud. A few months after the execution, pagkatapos mga ilang buwan pagkatapos siyang barilin. So, February 14, 1897, sa isang hindi kilalang writer, okay, na later on napag-alamang si Father Vicente Balaguer. However, the original text, yung mismong sulat, okay, yung primary source mismo, the original text was only found in the Archdiocesan Archives on May 18, 1935, after almost 4 decades of disappearance. So, naitago. Well, sabihin na natin naitago kasi maselan ito eh. Maselan ang nilalaman ng dokumento na to. So, matagal siyang naitago, almost 4 decades of disappearance. So, tingnan natin yung the Balaguer testimony. Okay, yung mga salaysay ni Father Balaguer. So, doubts on the retraction document abound. Maraming hindi naniniwala sa dokumento na to. Especially because only one eyewitness account of the writing of the document exists. Isa lang kasi yung, kumbaga, saksi sa pagkakasulat ng dokumento na ito. Of course, si Father Vicente Balaguer. So, hindi ba sabi natin, pagka iisa lang ang witness, parang ang hirap maniwala sa ganon. Okay? So, parang halos hindi ka panipaniwala kasi iisa lang yung witness, eyewitness. According to his testimony, Rizal woke up several times, confessed 4 times, attended a mass, received communion, prayed the rosary, all of which seemed out of character. Parang hindi magkakatugma, parang hindi parang merong tinatawag natin na ay hindi magkakadugtong yung mga pangyayari. At maring baka hindi daw sa karakter ni Jose Rizal, parang mahirap maniwala na ginawa niya lahat ito, But since it is the only testimony of allegedly a primary account that Rizal ever wrote a retraction document, it has been used to argue the authenticity of the document.
So, dahil nga itong primary account na to, isa lang yung lumilitaw na saksi o testimony, ginagamit ito to argue upang pagdebatihan kung totoo nga ba talaga itong dokumento na ito. Meron naman yung pangapat, the testimony of cuerpo de vigilancia. Okay? Sino to? Another eyewitness account surfaced in 2016. Meron daw lumabas na lumitaw na isang eyewitness noong 2016 sa pamagitan ng pananaliksik daw ni Professor Rene R. Escalante. So sa kanyang pagsasaliksik, documents of the Cuerpo de Vigilancia included a report on the last hours of Rizal. So itong mga dokumento daw ni Ginoong de Vigilancia, merong mga nakasaad na mga report dun sa mga huling sandali ni Rizal na isinulat daw ni Federico Moreno. Okay? So the report details the statement of the Cuerpo de Vigilancia to Moreno. Okay? So ito daw si Cuerpo de Vigilancia, sinabi daw niya ito kay Moreno at si Moreno sinulat niya ito. So itong primary source na ito, it is entitled Eyewitness Account of the Last Hours of Rizal. Okay, sa pagre-report ni Mr. Michael Charleston Chua. Ang title nito ay Retraction ni Jose Rizal, mga bagong dokumento at pananaw. Okay, GMA News Online, published at 29th of December 2016. Parang after 110 years after nung pagkakasulat nitong dokumento na to, nagkaroon ng pag-aaral. Okay? Nagkaroon ng research. This account corroborates the existence of the retraction document, giving it credence. So kumbaga, ito daw salaysay na ito ay napagtibay daw yung na meron talagang retraction document. However, sabi niya, nowhere in the account was Father Balaguer mentioned. So hindi naman daw binanggit yung pangalan ni Father Balaguer kasi hindi ba kung matatandaan natin kanina, itong si Father Balaguer, siya yung kumbaga nakakita nung dokumento. Okay? So, pero dahil hindi daw nabanggit si Father Balaguer, so ang mangyayari nun, si Father Balaguer, itong prilo na ito, itong padre na ito, pari na ito, ang magiging na lang siya, secondary source. Kasi hindi binanggit yung kanyang pangalan. So, secondary source na lang siya dun sa pagkakasulat ng dokumento. Ngayon, nagkaroon naman ako ng sarili kong, hindi naman pananaliksik ito Chinyek ko yung National Historical Commission of the Philippines website tungkol dito sa retraction ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal. And I found this article or source by Mr. Peter Jainul V. Ukung. Okay, pasensya na po kayo sa pagkakabigkas ng aking hindi ko masyadong alam bigkasin Pero here is the link, makikita po natin yung link na yan. Ayon dun sa Rizal Retraction and Other Cases, there are
interesting facts na binigay, okay, tungkol dito sa Rizal retraction, okay? I will be giving you a story na it seems parang hindi siya connected, pero sa bandang huli, meron pala itong connection sa Rizal retraction at ito ang sinabi dun sa article. So, babasahin ko muna, no? In 1901, the Americans managed to capture a Filipino messenger. Okay, ang mga Amerikano daw, meron daw silang hinuli na isang mensahero, isang Filipino messenger. Ang pangalan niya ay si Cecilio Segismundo na meron daw siyang mga dalang dokumento mula kay Aguinaldo. Okay? Ang ating unang presidente, si Emilio Aguinaldo. So, yung mga Amerikano daw, they fake some documents complete with forged signature. Okay? Meron daw silang mga pineke daw na mga dokumento na merong mga pineke rin na mga pirma. Sinasabi nila kay Aguinaldo na merong mga ilang kinaukulang Pilipino na they were sending him guerrillas with American prisoners. Okay? Na magpapadala daw sila ng guerrilla sa kanya. Okay? Mga hukbo na merong mga bihag ng mga Amerikano. Okay? With the help of a Spanish traitor, okay, Lazaro Segovia, remember that name, Lazaro Segovia, sa tulong daw ng isang Kastilang traidor, the Americans assembled a company of pro-American Filipino soldiers. So, bumuo daw sila ng isang tinatawag nating grupo ng mga hukbong Pilipino na maka-Amerikano. Ito yung tinatawag dating the Macabebe Scouts. So, itong mga Macabebe Scouts na ito, mga kawal sila na nakapasok sa kampo ni Aguinaldo. So, nagkunwari sila bilang mga kawal ng Pilipinas. Okay? Mga tinatawag nating mga hukbong sandatahan ng Pilipinas. So, nakuha nila si Aguinaldo, okay? With the president captured, his generals began to surrender. So, dahil nga nahuli nga itong si Emilio Aguinaldo, unti-unti nang sumuko yung kanyang mga general. Okay? At yung republic, the Philippine Republic began to fall. Okay? The document of the retraction of Jose Rizal II is being hotly debated as to its authenticity. So, sabi dun sa article na yung document, yung mismong document ng pagkakabawi ni Jose Rizal sa lahat ng kanyang sinabi ay talagang pinagdidibatihan kung ito ba ay totoo. Okay? Gamitan na natin lahat ng ating mga nalalaman. Internal criticism, external. Doon pa lang sa external criticism, nagkakaproblema na. Doon sa authenticity, totoo ba talaga ito? Original ba talaga ito? It was supposed to have been signed by Jose Rizal moments before his death. Okay? There were many witnesses, most of them Jesuits. Okay? The document only surfaced for public viewing on May 13, 1935. It was found by Father Manuel A. Gracia. Kung matatandaan nyo, dun sa pinakita ko kaninang statement ni Jose Rizal, Garcia doon Pero dun sa website, Manuel Gracia at the Catholic Hierarchies Archive in Manila. But the original document was never shown to the public.
only reproductions of it. Okay, so yung mismong original document, hindi ito naipakita sa tao, hindi ito naipakita sa publiko. Only reproductions of it. Kumbaga, sa salitang kanto, sa salita natin, mga xerox lang ang naipakita. Pero yung original hindi naipakita. However, Father Pio P., okay, a Spanish Jesuit, reported that as early as 1907, the retraction of Rizal was copied verbatim and published in Spain. So yung statement na copied verbatim, kumbaga sa moderno nating pamamaraan, parang sinerox ito at inilimbag, kumbaga pinakita sa mga pahayagan sa Espanya. At nai-reprint ito, nailathala ulit sa Maynila, sa Pilipinas. So Father Gracia, who found the original document, okay, also copied it verbatim. So kumbaga sinerox niya. Diba sabi nga natin, 1935 lumabas. So as early as 1907 na parang kumbaga na-discover na itong retraction letter na to o itong retraction document na ito. So nakopya daw to ni Father Gracia or Gracia. In both reproductions, okay, dito itong pinakagusto ko dito sa pag-aaral na ito eh. In both reproductions, there were conflicting versions of the text. So, dun sa pagkaka-reproduce sa Spain, okay, at saka yung pagkaka-reproduce dito sa Pilipinas, merong conflicting versions. Okay? Merong salungat. Add to this, the date of the signing was very clear in the original Spanish document, which Rizal supposedly signed. So dun sa document, sa Spanish document, ang nakalagay na date ay December 29, 1890. 6 years before barilin si Rizal. Kung susundin natin yung Spanish document, 6 years before barilin si Rizal, sinulat na daw niya ito. Kasi December 29, 1890. So, ang laki ng problema natin, ano? Ano ba talaga, kuya? 1890, 1896. Okay? Later, dadagdagan pa natin yung problema natin, ano? Later, okay? Another supposedly original document, meron na naman daw original na document na lumabas. At ang nakalagay naman na date, na petsa ay December 29, 1890. So yung 0, the number 0 was evidently altered to make it look like a letter C. Okay? So, yung Spanish document, sabi original, December 29, 1890 ang date. Meron na naman daw dumabas na original document. Ang nakalagay naman daw ay December 29, 1890. Then, still later, panggulo na naman, meron na namang magulong lumabas na original version daw. Then, still later, another supposedly original version came up. It has the date December 29, 1896. Parang yung binasa natin kanina. This time, the 0 became a 6. So, ano ba talaga? 1890, 1890, o 1896? So, which is which? Those who strongly believe the faking of the Rizal retraction document reported that the forger of Rizal's signature was Roman Roque. Okay, yung nagdoktor daw dun sa pirma ni Rizal ay si Roman Roque, the man who also forged
the signature of Urbano Lacuna, which was used to capture Aguinaldo. Natatandaan nyo ba yung inistorya natin kanina? Nung pinasok yung kampo ni Aguinaldo, hinuli nila, nakuha nila si Aguinaldo. Okay? Ito daw, yung signature daw ni ginaya din daw ni Roman Roque yung pirma ni Urbano Lacuna. Okay? The man who also forged the signature of Urbano Lacuna, which was used to capture Aguinaldo. Okay? A forged document and a forged signature. So, dalawa ang ating problema. Magkakaibang dates, tapos dinoktor na pirma. Okay? So, kailangan mapagkumpara yung tunay na pirma ni Jose Rizal dun sa forged signature. The mastermind, they say, in both Lacuna's and Rizal's signature forging was Lazaro Segovia. Natatandaan niyo yung Spanish traitor? Si Lazaro Segovia. Okay? They were approached by Spanish friars during the final day of the Filipino-American War to forge Rizal's signature. Okay, kumbaga, nilapitan daw sila ng mga Kastilang praile. Dun sa mga huling araw daw ng Filipino-American War upang gayahin, doktorin yung pirma, okay, ni Rizal. To this day, the retraction issue is still raging like a wildfire in the forest of the night. Parang ano daw, hanggang ngayon nag-aalab pa rin ang isyung ito sa puso ng mga tinatawag nating mga historians o yung mga tinatawag nating nagmamahal sa kasaysayan, the connoisseurs of Philippine history. Others would like to believe that the purported retraction of Rizal was invented by the friars to deflect the heroism of Rizal, which was centered on the friar abuses. Kumbaga, inimbento lang daw ito ng mga Kastilang pari para malihis yung pagiging bayani daw ni Rizal. Kasi umiikot doon sa tinatawag nating friar abuses yung kanyang mga sinulat No Limit Tangere. Okay? Kung makikita lang natin yung mga sinulat niya tungkol kay Padre Damaso, dun sa No Limit Tangere, ano? Tapos dun sa El Filibusterismo. Okay? So friar abuses. Kumbaga, kung mapakita ng mga Kastilang praile na to na nag-retract si Rizal, so kumbaga parang ano sila, maabsuelto sila dun sa mga paratang laban sa kanila. Incidentally, Father Pio P, who copied verbatim Rizal's retraction, also figured prominently during the Revolution. Okay? It was him, Andres Bonifacio reported, who had intimated to Aguinaldo the cessation of agitation in exchange of pardon. Okay? So, kapalit nung pagpapalaya, okay? O kaya yung pardon, ibig sabihin yung pagpapatawad, okay?
magkakaroon daw ng cessation. Ibig sabihin, tigil. Pag, kumbaga sa atin, may tigil putukan, okay? Magkakaroon ng tigil putukan. There are also not a few people who believe that the autobiography of Josephine Bracken, written on February 2, 1897, is also forged and forged badly. So marami din daw mga tao ang naniniwala na yung autobiography, okay, yung salaysay ni Josephine Bracken tungkol sa kanyang buhay, okay, na ay dinaya rin, ay dinoktor din, ano? And it is forged badly. The document supposedly written by Josephine herself supported the fact that they were married under the Catholic rites. Okay? So, dito sa dokumento na to, okay, na supposedly sinulat ni Josephine Bracken mismo, ay sumusuporta dun sa bagay na sila ay kinasal, okay, sa mata ng Catholic Church, sa under the Catholic Church, okay? Kinasal sila sa Katoliko. But upon closer look, there is a glaring difference between the penmanship of the document and other letters written by Josephine to Rizal. So kung titingnan daw nating mabuti, pag-aaralang mabuti, magkaiba daw yung sulat, pagkakasulat. Yung mismong sulat ng dokumento, kung ikukumpara mo dun sa ibang sulat, ibang dokumento, sulat na isinulat ni Josephine kay Rizal. Parang dun sa tinatawag nating autobiography, parang hindi naman si Josephine Bracken ang nagsulat. Okay, so hanggang noon pa pala, uso na pala yung tinatawag nating forging, ano? Surely, we must put the question of retraction to rest. Though Rizal is a hero, whether he retracted or not, we must investigate if he really did a turn around. Okay? Dahil kasi si Jose Rizal ang ating pambansang bayani. Dahil sa kanyang mga sinulat, dahil sa kanyang mga na-produce na mga masterpiece na kagaya ng No Limitang Hire, El Filibusterismo, nabuksan yung kaisipan nating mga Pilipino, yung diwa natin, yung pagiging Pilipino natin. Okay, na-plant niya sa ating kaisipan na dapat natin ipaglaban ang ating kalayaan, ang ating kasarinlan. Okay? So, kaya dapat talaga na malaman natin ang totoo. At kung hindi niya ito sinulat, okay, at yung mga dokumento na yun ay mga dinoktor lamang, okay, pandaraya lamang, then somebody has to pay for trying to deceive a nation. Meron dapat managot. Kasi lahat tayo niloko eh. Okay? Bumaba yung tingin natin sa ating pambansang bayani. Okay? Jose Rizal, he is our national hero. The retraction of Rizal remains to this day a controversy. Many scholars, however, agree that the document does not tarnish the heroism of Rizal. His relevance remained solidified to Filipinos and pushed them to continue the revolution, which eventually resulted in independence in 1898. So, marami pa rin ang naniniwala na hindi pa rin dapat magbago yung tingin natin kay Rizal bilang ating bayani. Kasi hindi natin madideny yung kanyang contribution. At dahil sa kanyang mga contribution, okay,
nagresulta ito sa ating kasarinlan in 1898. Okay? So, kumbaga, totoo man to o hindi, wag dapat magbago yung tingin natin sa ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Okay, so that wraps up our study, part 3 of our study of chapter 3, Philippine History, Spaces for Conflict and Controversies. So thank you for joining me in our presentation for today. I hope you learned a lot in our lesson for today. So may you have a good day and God bless.